Alright, dito pa lang ako sa Freedom Park. Punta ako ng Palayan, susunduin ko si Partner Cool Touch. Kami ruta namin ngayon ay Baler. Matagal na namin gustong puntahan yon, laging napupostpone. May mga bagyo. Kaya na ngayon ang araw na to maganda maging araw para makarating kami ng Baler. Ito ang Freedom Park. Maraming nagkasusuba. Right. Dito na ako sa Palayan. Malapit ko na ang sunduin. Nakita ako sa bahay ni Cool Touch. Good morning. Alright. Welcome to Palayan City. Palayan City, welcome. Hello. Good morning. Nandito na ako sa house ni Cool Touch. Ayan. Medyo naaga ata ako nang-arrive. Siya ang aking ngayong kaduo. Good morning, good morning. Alright. Dito na kami. Kasama ko si Cool Touch. Ang kaduo ko ngayon. Punta kami ng Baler. Bishop Sophibal Memorial. Payapa ang araw ngayon. Mukhang mapayapa rin sana kayo makarating ng Baler. Chill ride lang kami. Ayan, may baon akong saging. Ayun, no? Nakikita nyo ba? Saging yan. Huwag kang pakasiguro sa bundok. Huwag kang pakasiguro sa bundok. Okay. Tayo sa lubungan tawagin. Alright. Yung kanan na yan papuntang Dingalag, Gabaldon, Laor, Gabaldon. Ayan, Laor, Gabaldon. Diyan punta. Ito kami, diretso kami. Tambong-abong, Labi. Ayan. Alright. Ayan, delay ito ng Batupere. Chill ride lang. Cool, dude. Pang di makuhanan. Sa akin pala nakatutok. Pas kami sa kanang bungahabo. Arko. Sa akin pala nakatutok. Ay, pesa. Yun. Ganda ng panahon. Huwag sana umulan sa bundok. May pesa na kami. Dito kami sa Kalaanan. Hindi ko nakuhanan sa mukha ko nakatutok.
pa tong katandem ko. Alright, simula na kami pumanik. Sisimula na tayong pumanik ako. Mukhang maganda ang panahon. Huwag lang sanang umuulan. Huwag sanang pupulihatin at kami walang ensayo. Dinadaan lang sa lakas. Lakas ng loob. Mahina ang tuhod. Walain mo yun. Sa baler kami pupunta. Dati pangarap lang. Ngayon eh. Ba't parang alang tao ata ngayon? Parang kapayapa ata ng ano, I love bungabong. Oh. Payapa, oh. Walang mga taong gano. Kakaiba ata tong araw na to. Nagkaisa ang mga ano, mga pupunta rito. Yun. Yes. Diyan tayo may upuan. Ayan. So far, pahinga muna kami bago tuluyang umahon. Ito na uli namin yan sa tulay na ng Labi. Doon daw kami kakain yung partner kong si Cool Touch. Okay, recover. Tahimik, mapayapa dito ngayon. Oh. Maghantay kaya rin tayong bumabangking dito. Parang sa ano, sa Devil Corner sa ano, Marilaki ba 'yun? Pero mga baby mga nandito, mga nagbabangking dito. I love bungabong. Ano, partners, kaya ba? Kaya. Kaya. Susuka pero di susuko. Oh. Baliktad. Susuka. Ito ba? Di ba lahat ay mahirap? Okay. Kayanin kaya ang baler. Maahon na kami papuntang Labi. Ayun. Susuka pero hindi susuko. Nakakangawit pumigil ng isang kamay. Ito na siguro yung ano. Sabi na siguro kami sa tulay. Ay, malayo ba? Mukhang malapit lang. Well, Down the hell
doon sa labi. Yun, dito kami kakain sa dulo nito. Kain muna kami ni Paring Tats. Yan. Welcome to the Labi Breeds. Trick pockets looking hectic. Butterfly doors when I let your bitch sit. Look majestic. Move out to my next bitch. She look 42, man. I think I'm dyslexic. Whip a test. Spinners looking kinda ass. Mommy bumping in my face. Sorry, another clip. Walang masyadong tao, himala. Walang masyadong tao ngayon dito sa Labi Breeds. O maaga pa. Maaga pa siguro. Yan. Dito kami muna mag-aagahan. Ayan, tuloy ng labi. Ang sa puno to, agahan kami. Dito kami kakain. Ayan. Ubo na yan. Yan ang aming kakainin ngayon. Bago pumanek, papuntang Villa. Chow-chow muna kami. Yun. Welcome sa Labusob River Mountain View. May entrance here. May bayad. Ay, narito. Alright. Sarili ah. Tayong naliligo dati dito, talagang nag-adwelga ata yung mga bakasyonista ya. Maligo oh. Lalo sa Labusob River Mountain View. Nako, ayan na ang pondo, ayan na ang ulan. Parang masarap mag-banding-banding dyan, oh. Yun, oh. May tulis pa yung kubo. Wow, ganda. Ano naman kaya yung nasa kabila? Tingnan nga natin kung ano yung nasa kabila. Sa kabilang bundok. Ito, ang kabilang tulay. Nako, lalim. Ganda oh. Ito, ang isa pang dinadayo dito, ang Camp Paradiso. Magandang loob niya. Pwede kayong magpa-picture sa loob. Magandang mag-picture sa loob sa ano yan eh. Camp Paradiso. So, diba? Ganda. Yun no. Ayun no. Sige bra. Sige, ahon yan. Alright. Dito tayo sa Camp Hamog. Ang ganda rin din eh. Masyadong din okay. Ang ganda rin. Camp Hamog. 6 kilometers po sa Labi. Mama. Oo. 6 kilometers po sa Labi. Ayan. Kung nakita nyo yung lugar na to, mga 3 kilometro pa. Kulang 3 kilometro sa boundary na ng Villa. Doon ako papahinga sa isang bantayan. Okay, mga
kilometro mahigit na lang. Hilya na tayo. Boundary. Yan. Pala dito. Recover muna kami din eh. Wow, yabang ng bundok ko. Inaakap ng ulap. Kami, 1 kilometro na lang. Igorot Stone Formation. Ay, Baguio yata yun ah. Napuntahan mo na ba yun? Igorot Stone, ano ba tawag doon? Basta yun. Bagong pasyalan sa Baguio. Igorot Stone. Yun. Lapit na kami, 1 kilometer. Sa boundary na kami ng... Ayan, pinapayok. Pumapayok pa rin. Susuka pero di susuko. Alright, lapit na kami. Resort ngayon dito. Hindi sa Highland pa. Heaven Joy. Lilibutan. Puro resorts dito pala. Marami pa akong hindi na ako videohan, nakuhanan. Right. Medyo umuulan-ulan pa ng konti. Plus nila yon, wala pang ensayo. Okay. Uy. Yun oh. Ayun oh. Yeah boy. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Sige. Alright, picture daw muna. Nakatawid na kami ng borders. Sa Aurora na kami. Ayan. Sa Aurora na kami. Tawid na kami ng borders. Ayun. Lusong naman na kami. Puro lusong naman na to. Alright. Lusong naman kami. Lusong na kami. Bawi kami, bawi. Iyan na nga po, naganap na ang hula. Umuulan, inubutan kami ng ulan dito sa bundok. Kailangan na namin matinga. Ayan o, malakas na ulan doon. Inubutan kami ng malakas na ulan. Ayun nga, nakakita na kami ng sisidungan. Kakain na kami dito. Okay, kakain na kami dito. Kakain daw. Habang nagpapatila ng ulan. Yun. Survive. Manananghalian na kami dito. Alright. Magandang hapon. Kaya ba? Kaya ba? Hello.
Shout out sa mga taga Baler. Andito kami. Ah. $115 kilometers. Namin 115. Alright, malapit na kami. Yung ito na kami sa bayan ng Baler. Naakulan kami sa bundok. Alright. Okay, dito na kami sa Baler. Tawag dito. Kapuli-pulikat. Puli pa rin. Yun. Alright. Dito kami sa bay. Costa Pacifica. Mas masaya sana kung kumpleto ang pool bikers. Ganda rito sa may Sabang Beach. Shout out Cool Bikers. Nalagpasan natin yung entrance kanina. Ay yayamanin. Yan nga pala. Kasama namin ang family ni Dads. Nauna sila dito sa Baler. Ayan no, ang kanyang misis. Naka-check-in na sila. Ito ay parte na yun ng Costa Pacifica. Tawagan ay Cubes. Bago kami pumunta sa aming tutuluyan, dumaan muna kami dito para kunin ang aming mga gamit. Shampoo! Full pack! Ayos! Ayos! Andito na kami sa aming tutulugan. Munting tutuluyan. Safe na ang aming mga armas. Aming mga friends. So, ayan. Ay. Maya lang. Alam na. Maya lang. Alright. Sige. Ay. Kita ko naman pala yung lugar natin. Ayan. Lugar namin. Share lang natin. Kaya suted. Ayun, oh. Baler. Dati pangarap lang, ngayon eh nandito na. Okay, babu. Ayun. Dito kami sa rooftop, game na. Taas. Maya lang, acoustic na kami. At ito na nga.
lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Tira! Tara, nadali mo! Bayad tayo, bayad! Bayad tayo, bayad! At ito nga po, dito kami mag-aalmusal ngayon. Yellow pea. Okay, day 2. Dito kami mag-aalmusal. Ayan, sa likod lang ng tinuluyan yan. Kay yellow pea. Ayan na. Magkot din ng malapit din kami sa Costa Pacific. At ayan, ang loob ng Yellow Pea. Yan, ganda oh. Yellow Pea Restaurant. At ayan po ang katotohanan. Isinakay na namin ang aming bisikleta sa pag-uwi namin. Ayun. Kami maglalakbay pa ng mga 3 oras. At syempre, 3 oras aming lalakbayan. Kailangan namin uli ng isang lusog na para hindi kayo magutom sa aming pag-uwi. At ang sasarap ng pagkain dyan. Malapit lang din sa Sabang Beach yan. At hanggang dito na lang po ang
tatapusin na ang aking video. Salamat sa panonood. Yan po ang aming kakainin. At ang plano namin next ride is Baguio City. See you there. Maraming salamat po.